Sandaan! Ito na naman. Ang bulak. Ang sakit niyang banda dyan. Oo nga, mano na uli. Pero alam ko na yun. Asan si Ate Jo? Hala, magsasampay ka pala ate. Hindi na kasi tuyong-tuyo naman yung Tanggalan. At saka konti na ito. Ang sakit dun. Oo nga te. Di ba kinalikot mo na yung paa mo? Hindi, ang sakit nito. Palinisan, paanohan ko lang, kritikan ko lang. May commissioning, nahiya ko eh. Ay, ngayon pala yun, di ba? Bukas. Ay, bakit linggo? Sabi mo ka, Sabado, ngayon, ano na naman, linggo. Hindi. Ano ba yan? Bukas, ngayon sila Benz. 6:30. May commission ka? Gat? Commissioning, opo. Simbahan. Basahin ko muna. Kami lahat Jo, bukas. Commission sa Dio. Lawit mo. Ay, wala tayo. Okay. Commission lang tayo ito eh. Kasi wala pa man, hindi pa naman nabenta. May benta nga ako man eh. Para magkaroon sana kahit papaano. Yung oswari. Saka yung lote, hindi pa naman naayos. Kasi si Ate Jo. Wala pa Nandiyan siya. si Ate Jo. Papalinis. Dalawa kami may commission. Saan ginaganap sa? Ah, yung ate, yung 100 lang daw kaya niyang i-load kasi nga nagpa-load si Rode. Piston si Rode. Wala na. O, sige, 100. Eh, kanino ba? Sa iyo ate, o kay Ate Nelia? Nelia? Ay, idadaan pa niya yun sa akin. Hindi naman alam ni ano yung number niya eh. Sige. Kailangan palinis Ate Tess. Kanta-kanta nga habang nagpe-pedicure si Ay, gusto ko yan. Gusto ko marinig ang live na boses mo. ano yung sasend? Sobrang ganda. Sasend, teka. Ah, sige po. Wala na tayong mga load ng Gcash. Pag walang ano yun, no? Kawawa. Kanino kaya ako maghangin ng Gcash? Amin din eh. Dahil mas mga I like the intro ng inyong ano. Kay ate. Mamahalin ata yan. Yung amin na may ano lang. Kete, i-send yun ni Ate Jo sa akin. Sisend ko sa'yo, Ate Net. Medyo banda mo dito. Ilawit yan. Thank you. Ulit sila, nandun si Rap kanina, ng coach. Ano nag-coach sa kanila? Uy! Bato si Janjan, oy. Uuwi na naman yan, eh, papaano. Paano yun mo yun magawa yung ano kay Ninang eh? Nako. Okay lang sa ano pa kasi ang dami pang nakasaan. Ah, bukas na babalik. Doon kay Ninang, hindi naman sa akin. Narating ako sa ano, recipe. Hindi, bukas naman natin, dito naman yan. Dito ka bukas yan, di ba? Diyan, sabihin mo kay Tita, send na kay, sa akin yung 100.
Sabi mo kay wala kasing number, wala ka naman number kay Ate Nel, kay Ate Nel, di ba? Ate Nel. Asa Ate Nel? Asan Ate Nel? Ah. Kakanta na si Ate Jess. Ang ganda ng boses. Beng! Beng! Bibili ka ng mga sabon na Dab at saka Dial at saka ano. Dito sa akin. Ayan, oh. Lakas-lakas na yung ano. Binigyan mo kita. Binigyan pala. Oh. Kailan ka papunta dito? Sige. May bibenta ko to dito. Baka may bibili dyan ng mga Dab. Pwede naman utangin. Ikuhain mo kaya dito, Ben. Daan na may benta mo dyan. Olay, Dab, Irish Spring Dial. Oo. Tapos may shampoo pa ako. Ano nga shampoo mo, Ben? Ah. Oh. Oh. Wala pa. One, Kay Aling Dina. Oh. 8, 1, Kay Aling Dina. 9, 4, Anong trabaho niya? Di ba yung asawa niya nasa trabaho pa? Di ba yung asawa niya nasa abroad? Bakit siya nagtatrabaho? You were the sun, I was sky, and you gently moved me. Ewan ko lang kung tanggapin niya Boss Mark yan. Kaya alam mo naman si Boss Mark, kilala natin ng karakas ni Johan. Say goodbye. Ngayon kasi si Ian, di ba ginagawa ko? Ako talaga nanonood si Ian. Alam mo, hindi na yun. Nag-interview si Ian at pinapunta namin sa loob para sabi ng kanya ni Boss Mark. Gano'ng pakilala si Ian. Tapos kilala ko po si Boss Mark. Sige, pala-pala-ported mo na ha. Hindi na yun inanong. Hindi na talaga yun inanong si Ian. Walang ano-ano. Interview ka agad. Pasok na kagad. Si Boss Mark na ang ano kasi sinabi na nung gano'ng mga kilala yan. So, sinabi ko pamangkin niya. Pero alam mo naman, pag kay Johan, alam mo naman, hindi ka nakaganda. Diba, alam mo naman. Diba? Alam mo naman. Oo, diba? Baka pag ikaw pa mas sinabing ikaw, pwede. Pero maganda yung trabaho ko iba. Ganda naman. Limit mo, maganda na sa kanila. May maganda. Umalis siya, diba? Interview niya agad.
dito. Punta ka na dito kasi kunin mo na yung iyong ano, hintay na natin. Tayo. Magkantahan daw ka. Oo. Sige, sige. Oo, bye. Oo. Okay, finish. Pangit. Wow, beautiful. Tahi. Hindi pala tanggal. Sa paa, di ba? Meron. Ayun. Hindi pala Ay, oo nga. Huwag kang mag-alala. Safe ito. Tukot-tukot din talaga, promise. Kaya hindi ako basta-basta nagpapalinis, matagal. Kasi inaantay ko yung mag-aan. Yung Hindi mag-aan naman. ang kamay dyan sa akin. Ako na maglinis sa kamay. Malinis ng kamay, God. Ikaw na. Malinis ng kamay. Palinis kayo ng kamay mo. Wala akong pabayad. Puta, ikaw pa ba mawawalan? Ako nagsasabi na ako ng totoo. Alam mo, mahirap yung magsabi ng... Mas mahirap yung magsabi ng wala ka naman talaga. Tapos sabihin mong mayroon ako, wala naman talaga. That's the real, Reality. reality. Nandito, papalinis ako, bakit? Okay. Ako na, ang tagal-tagal mo eh. Catherine, si Catherine, si Catherine. Di ba meron tayo yung Antayin ka ba na ate? gusto mo, te? Gaano kadalas ang minsan? Yung isa te, yung gusto mo. Okay. Yung ikaw nga yung Asan nagkatulog. na ikaw? Wow. You're trying hard to Gandang fit niya ako kanya. Okay. Wait ah. Bula na ito kung bula. May bula kaya sa atin. Pwede makahigaw. love me. Behind survive. When I love you more than anyone can do. Believe the pain that I'm feeling now because of loving you. Tama ba? Si Joby pa lang may kumanta nito. Ayaw ko libre ng ate. Kasi sa kanya siya magbayad sa akin. Ayaw man libre ng ate. Siya magbayad sa akin. Sige, thank you. Kasi wala akong pagbayad talaga. Going to try pretending your love was there